Hello, grade 7, and welcome to my channel. This is the channel of ZenLeiz, ZenLeiz TV. Hope you will subscribe. So, most of the lessons po sa grade 8 ay linalagay ko dito. Nagsisimula pa lang naman. So, some of the lessons din natin will be posted here kasi kung hindi ninyo maiintindihan yung mga nasa module, some of the lessons will be posted here, especially those lessons dealing with computation. So, hope mag-subscribe kayo para ma-notify kayo sa mga topics na ipopost ko dito. So, welcome to my channel. So, for today's lesson, we will be dealing about the abacus. So, if you're going to read our module, the first counting device na kinonsider is an abacus. So, wala pa noong mga calculator, wala pa. So, yung abacus ang pinakaunang counting device. So, kaya siya naging part ng computer history kasi yung computer is from the word compute. So, yung computer noon is actually ginagamit lang siya for computation. But because of sa katalino ng mga inventors natin, yung computer ngayon, hindi na lang siya ginagamit for computation. So, there are lots of things na gamit ng computer. So, we're going to deal with the abacus as the first counting device. So, an abacus, there are lots of versions of abacus actually. Pero ang gamit nila is pare-pareho lang naman. So, what we're going to study now is the use of an abacus na ang model natin ay ang Soroban abacus. So, ang Soroban abacus natin is the Japanese abacus. So, pare-pareho lang po ang gamit nila, nagkakaiba-iba lang sila sa number of beads, pero yung use ng mga beads na yun ay pare-pare. So, let's start. So, idodraw ko lang po ang abacus natin kasi hindi ko na mahanap yung abacus ko. I have an abacus. Hindi ko siya mahanap. That is a Soroban abacus. Feeling ko nasama na siya sa bagyo. Anyway, so, ang abacus po, ginagamit siya, ilalagay mo muna siya sa flat surface kasi hindi mo siya pwedeng itayo. So, kailangan naka-flat lang siya sa surface. Bakit? Kasi, sige, drawing na lang natin, ha? So, pagpasensyahan na lang yung erase natin, masyadong mataas ka, kailanganin ko yung part na yun. Ibababa na ng konti. So, pagpasensyahan na lang yung drawing ni Miss Lace ng ating abacus. Kasi hindi naman si Madam Art teacher. Miss Lace is a math teacher. Anyway. So, for example, this is our abacus. So, an abacus is divided into two. So, dinidivide siya ng bar dyan. So, usually, sa real abacus, wood lang naman siya. Kasi, an abacus is a wood frame actually. So, wood frame siya. Tapos, divided siya. Itong nasa taas, tinatawag natin siya na heavenly beads or the heavenly part. Then, etong nasa baba ay tinatawag natin siyang earthly beads. Baka hindi nyo maintindihan. Earthly beads or the earthly part. Bakit siya tinawag na beads? Kasi ang abacus po ay made of beads. Lalagyan ko lang. Saan linalagay yung mga beads na yon? Usually, dito yan. May mga wire siya. So, ang heavenly beads is composed of one bead sa bawat wire rod. Ang earthly beads ay composed of 4 sa mga wire rod. Pero yung iba natin na abacus, like I do not know how to pronounce that one, sound abacus, the Chinese abacus, 2 sa taas at 5 sa baba. Pero ang ginagamit lang naman nila is 4 sa baba at 1 rin sa taas. Kaya, Soroban abacus na lang. So, yung sa Japanese abacus, pareho lang naman kasi yung counting. So, anyway, the heavenly beads, ang value ng mga nasa taas is equivalent to 5, count of 5. Ang mga nasa baba, ang count niya is equivalent to 1. Now, kung matatandaan ninyo sa mathematics, meron kayong lesson na ones, ito yung ones, ito yung tens,
Ito yung hundreds. At ito yung thousands. Meron pa tayong 10,000s, 100,000s, di ba? So, and so on and so forth na yan. So, hanggang dito lang tayo sa tens, ones, tens, hundreds, and thousands. So, yan po yung mga value natin. In each rod, may value siya. So, ones, tens, hundreds, and thousands. And so on and so forth po yan. Now, paano natin malalaman yung value? Kapag nagmi-meet po si beads, kapag napunta siya dito sa wire rod natin, sa gitnang bar, that's the time na bibilangin mo siya. So, ibig sabihin, ito na abacus natin na naka-flat sa surface, nakalagay sa isang surface, is actually wala pang value. So, zero siya. Ang counting niya is zero kasi hindi pa siya nasa taas. Now, paano natin mabibilang or malalaman ang value? So, tatandaan ito ha. Si heavenly beads ay 5, si earthly beads ay 1. I-erase muna ni Madam yung mga nandito. Uulitin ko na naman pala to. Anyway, sige, erase ko na lang. Tatandaan po ha, 5. Pero ang ito-draw na lang ni Madam is yung mga, for example, is yung mga beads na kakailanganin na hindi ko na lahat ito-draw yung mga beads na hindi naman kailangan. So, para lang ma-visualize ninyo kung paano ginagamit si abacus. So, for example, we need to count 4. Paano natin i-show na 4 sa abacus? So, magdodraw tayo ng abacus na. Yan. So, for example, this is our abacus. 1, 2, pwedeng 3 lang, pwedeng 4, kasi okay lang naman. Pwedeng ang isa lang. So, paano si abacus? Paano si 4? So, si 4, para mabilang natin yung count, since meron tayo dito kaninang sa baba, diba? So, para mabilang siya as 4, ilalagay natin siya dito. 1, 2, 3, 4. So, ibig sabihin dapat malapit siya doon sa bar natin, doon sa taas. Okay po? Now, paano po ngayon, ma'am, kung 10? Paano daw kung 10? So, eto, for example, eto, di ba kasi, sabi natin 5 yung nasa taas. So, paano po kung 10? Paano daw nung 10? So, eto, we have here, ones, tens. Sabi natin, ang bilang nito ay ones. Ito yung ones. At ang bilang nito ay tens. So, ang bilang ng nasa baba, ang count niya is 1. So, ibig sabihin, kung this is 10, this is equivalent to 10. Siya lang. So, yung mga nandito, para mas maintindihan, nandito lang siya sa baba. 1, 2, 3, 4. Nandito sa taas yung iba. Yan. And dito, 3 lang. 1, 2, 3. This is the value of 10. Kasi isa lang ang nandoon. Paano ngayon, ma'am, kung 5? Okay, tingnan natin. 5 is equal to this is 5. Ayan. Paano po, ma'am, kung 50? Paano kung 50? Yung mga kailangan na lang na beads ang ginagawa ni Madam, ha? Paano po, ma'am, kung 50? So, this is 50. Sa pangalawa. Sige, iba pa. Have another example. Let's have 100. Sige, mas mababa muna. Let's have 26. Masyadong malaki. Paano po kung 26? How will you show 26 in abacus? So, ang kailangan lang naman natin ay ones and saka tens. So, eto lang naman siya.
So, 26. Ibig sabihin, 1, 2, 1, 2. Kasi, this is 20, and this is 5, and this is 6. So, magiging siya 26. Okay. So, paano po, ma'am, kung 177? Okay, tingnan natin. Let's have 177. So, ilan ang kailangan natin? Hanggang hundreds. So, kailangan natin ng hanggang hundreds. So, tatlo lang. 1, 2, 3. So, ang kailangan natin ay 7. So, this is 5, 6, 7. So, this is 50, 60, 70. And this is 100. Okay, so this is 100. Oops. Sorry. This is, ano ba yan? This is 100. This is 70. This is 7. So, 177. Paano po, ma'am, kung 1,050 or 1,092? 1,092 daw. Tingnan natin. 1,092. O, gawin na natin 4,092. So, ilan ang kailangan natin hanggang thousands? So, ibig sabihin, meron tayo ditong 1, 2, 3, 4. Doon muna tayo sa 2, ha? So, we have here 1, 2, meron tayong 90, so we have 50, 60, 70, 80, 90. Sa 100, wala kasi 0 ang value niya, di ba? 0 ang nandito, so wala tayong ilalagay dyan. Yung drawing lang, pero meron naman talaga siya dyan na beads, pero lahat nasa baba yung mga beads natin. So, paano naman? Okay din lang kung gusto nyo ilagay, so dito siya nakalagay. Pero para hindi na kayo malito, di ko na sana ilalagay. Pareho lang yun siya. So, pareho lang siya ha. Sige, tingnan natin. Then we have here 1, 2, 3, 4. So, pareho din lang po ito ng 4,092 na equivalent sa 1, 2, 3, 4. Pareho lang ito dito sa 1, 2, 3, 4. 1, 5, 50, 60, 70, 80, 90, and 2. Pareho lang siya. Hindi ko na lang drawing. Kasi nasa baba. Kapag hindi siya dumidikit dito sa bar natin, ibig sabihin walang value yun. Okay po? So this is 4,000. This is 90. And this is 2. Same with this one. 4,000, 90, and 2. Okay. So let's have another one. Erase natin. Let's have 5,555. So we have here hanggang thousands tayo, ha? 1, 2, 3, 4. Pasensya ng drawing ni Madam. So we have 5,555. 5 for 1, 5 for 10, kaya magiging 50. 5 for hundreds, kaya magiging 500. And 5 for 1,000, kaya magiging siyang 5,000. So we have here 5,000, 550, and 5. So we have 5,555. 999. So we have tatlo. Laki-lakihan natin kasi 9 sila. So we have here tatlong wire rod kasi hanggang hundreds tayo. So we have 999. Let's have first in ones. We have 5, 6, 7, 8, 9, 50, 60, 70, 80,
90, 500, 600, 700, 800, 900. So this is 900, this is 90, and this is 9. So we have 990. Okay, so hope you understand the lesson. If you have some questions, feel free to ask me ha. PM po. Wag doon sa GC natin because GC is only for announcement of Miss Leiz. Nagkakaintindihan po ba tayo? So doon lang PM na lang po. Nagre-reply naman ako. If your question is concern of everybody, so magre-reply ako sa question mo na piniem mo sa akin. Doon, direkta din sa GC natin. Kung concern yun ng lahat. Pero kung concern mo lang naman, then sa'yo ako mag-reply. Okay po? So, hope you understand the lesson. And don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-notify ka kung meron tayo mga bagong video na related sa topic natin. So, hope you enjoy the lesson for today, grade 7. Thank you. Keep safe and smiling. Bye!